Ti pagkasalitaan ni, sino? Dina, nga napauluan, apay ngamin. Sagudahin norte surat, idi, kaano? Idi nga rod, kaano nga rod? Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong name. Talaga nga pinaggedan ko nga imay pimasyar de kiti tuwa nga napingit nga agar-arim kanyak. Da Alex ken Arnel agpadpada pay manong name nga letter A ti pangrugyan tinaganda. Alex iso na laeng ta upat ken 5 nga letra. Ni Alex ket upat nga letra, idinto ta ni Arnel ket 5. Agpadpada ta nga gwapo manong naming mas gwapo ni Alex. Kayat ko ni Alex. Natnag. Nakuting amin tayo, ma'am sir. Natnag. Nadalapos ko. Kayat ko ni Alex, isut ka po na manong naming imbagak. I'm sorry, Arnel. Agayat ka lang sa bali. Saan nga sikat kayat ko? Nudikat ni Alex. Yes! Sagang nagbidot, di na. Nga siya ti pinilim. Saan ka itong magpabawi? Ipatpatig ka na yun ay. Pare Arnel, sorry Good luck. Better luck next time. Okay lang. Hindi pa ilang madmadlaw ko nga. Sikat kayat ni Dinay. Okay lang. Hindi pa ilang nga nakasaghanak nga umawat ti pa nakapahay ko. Congratulations ka na kayo. Good luck. Sabi ko agtultuloy tiraksak yun. Sana ka rin nga agbaybayag. Okay. Muna na ako na Alex. Okay pare. No hard feelings. Okay lang. Baka agbartag ka. Siyak ti tao nga saan ang amot uminom. Kadi. Awisin ka kumakat. Paalaan ka. Siyempre, siyak ti aklunin ni. Siyak ti inaklon ni Dina. Ag-blow out ako mata. Paalaan ka. Agawa naklangin. Sige din Sorry Arnel Okay lang. Naragsakak. Numaamwak doon naragsak ka. Bayat iti relasyon nyo kini Alex. Kaya dito'y kong naramanan manong name na irot nga arakop ni Alex kanya. Alex, Dina, saan nga doon ang babawi? Siyempre, naramanan nan di kiti lips ko kat naramanak batan di kiti lips na. Sunulang dadanadlaw ko kinkwa naman. Siksikatilyo ka? May salang itay sakbe kalpasangan ng anak. Kung namitay nga awisan pa ni Arnel nga uminom kayo. Again, inom ka? Gagangilang no da selebrasyon. Sa anak ang barbartek. Sa anak ba't nga chain smoker. Ngayon di mo kayat. Di hanak pulos ag sisigarilyo. Kaya sa anak uminom tarak. Kastat kayat ko. Damok nga min kat ang ambisyon Hamat nga ko ng ambisyon na Pangipakita lang di kinalalaki. Kahit mo sawen. Na uminom kan ti arak. Kaya nagsigarilyo ka. Maipakita nga malalaki ka. Ganang ilang dito. Kahit mo sawen ni Arnel sa nga lalaki. Di mo ka di ang mga dabak bakla na. No, kumat inaklon mo. Ay susapo. Nagkamali ka ko na kuma. Sila ayos na jay. Mabaling lalaki, mabaling di babae. Kani, kung maging baglagay din ta sikat inaklon ko. Alex, di na. Ngam nagpatinggalaeng ti arakop, aprus, ken agek manong nemi. No bay kayat idi, yan arasaas na pang idin manong nemi at ako mamapasamak kada kaming maguray ka ko na. Ada plano ka bro. Kadi, kahit ko taga abroad. Kahit siya nagsapol di trabaho.
Nagpasada tricycle. Kadi, adolescent siya. Amok nag-drive. So nga, mapanak na ko mga alalay di paspasada ka tricycle. Sige, kabayatan nga agter-tricycle at paspasada ka ti tricycle, pamanak mo sa di Hong Kong. Numabali na kumakit. Saan ka humadayo? Alex, alis tumot lang ti pa nag-video call ta. So ang pagdanagan, talaga ka di? Naprobaranin? Inton bigat, dumteng to the flight. Plane ticket ko. Ay sus, mapangkagaya mo. Nga ba taday tatipod no, manong name kat syempre idudumtengen day ta, nagpakada kadatatang kininanang kastamatan kinimanang ko. Manang Julie. Alakit dapat ta sikat tinapag-asatan nga mapanji abroad adin ko. Manglaglagip ka. Manang? Nakati plano nga pangusaram niti sweldo. Para kanyak. Awang ka riti para kada kami. Para kada tatang ganyan. Agububura kami, di ba? Wala nga basit mo sweldo. Agabrod ka mat di mo kandi kahit nga pa renovate, di balay tayo. Nakatadanag no kasta nga agbagyo. Banyo, sige. Dati pa naka-renovate ti balay tayo. Ti may sakalag iti isagana. Na siya itong kasta. Kung gaya, sino tinaklom mo ka nagiti doa na napingat nag-araram kang ka? Ni Alex. Abi nga ni Alex? Ni Manang, siyempre, ni Alex, kapag isa't iba't patag ko. Nakadahanok nga road manong name dito'y abroad, dito'y Hong Kong, tipagpintasan na tiyak unay marigatan, nagsipot na siya at nagbalin ng employer ko. Tila pagkarigatak manong name, siyempre, homesick ako nada. Ngayon mahumot problema, gabutalis, tumutlaing ti telepono, cellphone. No, kumusta agdatatang kaninanang, tawagak ti cellphone ni Manang Julie, kahit makasalitak ni Manang Julie. Umuna nga sweldok Manong Nemi. Pagimparak. Timawag Manong Nemi ni Alex. Hello, sweetheart, I miss you. I miss you too. Kumusta? Di ba nagpasadam? Mata ka na yun eh. Anong kahit mo saan? Sumoblo-sobla tak madlaan. Ano ang baram nung saan kang pasada? Mapanak sumur construction. Sino ka marigatan na? Sweetheart? Marigatan ka? Ano pa karigatan? Wala na construction nga rod. Nangaroon no, adayot, papanami. Umapahabalaklak ka na giti kakaduak. Sa gagay sa dat motor. Idin to ta siyak, agkum-kumbyuta. Sa gagay sa dat motor, di ba kilubong ka? At ang lubundan, awan ti pestokon. Isa ko nakit, agorno ang mata, kumata ang tumati motor. Sag mo motor ya? Sag mo motor ka? Sag mo ano? Nalakamad lagi diya. No ikas mo agad, medyo magulpe. Ngayon mabalimot installment. Manungti ko tunggal bulan nga bayadan. Bante naktok sa lutsud. Hapit sa lutsud eh. Yalanak. Kahit iba ka mga marikatan ka. Sana yun kababay mo. Iba ka lang. Babaan mo. Lipatan mo. Lipatan mo nga. Ada yung baga ka may pangapti motor. Nakakaasi ka mayet. Basta nga ito adamagen. Takala ito yung sumarunong nga bulan nga pa nagkaswaldok. Mabaling mo ito ti mangiruan. Nagpesa? Inagan mo kanya ka? Oo. Sabi ko, inagan ko kanya ka. Kitawang ka dito eh. Mabalin. Apay, motor mo nung nukas ta. Kiti pabulot ko ng kanya ka. Dahil nag-asawatan, motor tan nga dua. Mayad ka? Sige. No kayat da, mabalin. Kadagito yun, nalistulain. Siyempre, siya ti paggapon di mga itentenag. Sikalat mangusor. Sikalat ba pa nagbayad, ti binulan.
Sige nga ron. Yung sigurado ka, adan to motor ko. Motor ta nga duha. Motor mo, ngem na inagan kanya. Anong name sa amot nga dakes, siyempre, bagin umutor min tumitlaeng, nakas kasanulaeng. Di ngamin. Naging ka man ang name nga timawag ni Manang Julie. Di kamit mangipaw 8. Aman manang, padaanan nyo lang. Para kata kayo, para kadatatang ganina nga, kaya maurnong pa lang, tayo pawit ko ta next month, o the other month, isuntot ko panangirugik nga manging patulod panaka-renovate data balay tayo. Naging manong name iti ba yung kadwa nga bulan nga sweldo pinawitak manong name ni Alex tap na di kastakit mangiruwarin iti motor. Kasta ko na tinagsak na, Sweetheart! Sweetheart, I love you. Thank you. Okay man lang di motor? Okay. May bagay kanya. Umano sa kayak na diyo kat pero miya, ano kasano kinagwapo kita? No nakamotorak? Agagugwapo ak man. Iso ang papalumbakam ka nagiti pahadak mo pa nagtrabaho ti construction. At dan baro nga motor ko, sweetheart. Thank you, thank you, thank you. I love you. Manong name iti may katlo nga bulan sa anak-anak ay pawit kadama ng June. Sabi ti kamat nagpawit? Para tin renovation di balay? Manang nga kami naggasto sa kasabali. Pasensya kan. Nung amin tantan nagakday jay, numano nga bulan, datang mapanginaanak. Iso nga ginulpek iti ko pan nagka bayad ng 6 months. Ano na jay? Ano siya ko ng 6 months binayad? Inyalakti ko motor ni Alex. Nga? Kahit mo sa una, si paglaslastog na nga motor, nagabukeng ka, tinaibayad bayadak within 6 months. Iso nga dakkel. Ating ko, ayun at panunot mo. Abay, basta lang nagtalag ka kina Alex. Ano nga mintin baga na kayong kakapangusaran na? Ni matmanag. Napangusaran na motor, di motor, pag motor na. Tapos nung ada ilastog na. Iso mo lang nga nakalaslastog. Power-war, nglapas sa lapas dito balay. Tagaya man, damotor nan. Ngainted mo. Ang abali manang, nainagang kanyak di motor. Kasano ko ma? Ay, mawit na papelas na, pinicture na, video na. Nainagan kanya. Ada kinasaritak. Adam amok sa dyan nangalaan na. Kang kanayon nga power-war. Apay kang kanayon ko namkit mapamagtrabaho. Anong trabaho? Anong tumatrabaho na? So pagluganan na mapag-construction? Mati ka mat. Paglastog na baka pa agapuking gati gasolina na. Kabilitan na. Kapag siyempre, ada motor, magtatkat para gasolina ko na. Ay, pa ako na yan. Kituhin, dumawat kang gati para gasolina. Kapag taon pag gasolina na. Kapag di matagtrabaho. Kaya kita pagwapo nga. Kaya mo, baka no dahil pa nga motor aramatin na ta, nga pag-chicks. Mapan na mga ti babae nga ilubon na. O, agjoyride na. Santo na mapasama. Manang sa ngaramitin dahil ni Alex. No, apekit ngamin ang isot na pilim. Apay ngamin. Apay ngamin nga ni Alex. Ni Manang Met. Siyempre, siya tipat-patag ko. Ni mga Arnel, kaya ko ba tipat-patag ni Arnel? Kaya po, sakit kastoy. Ipatag na ka lang dahil nga Alex. Gabutaan muna. Nga amin nga kayat na. Kedited mo. Baka saan lang ang motor. Ay na, kaon sa salibita pa nag-abroad mo. Di na. Hamat na makatulong.
Nimbit lata Alex din ti papapanan na. Ngayon binayba aklata manong name ni Manang Julie. Pagbibiyang nakatkortak mo. Hindi ko mga usumat umay dito abroad. Tapno aramidan na matakayat na. Sure. Iso lang arte kadadtang hamdan na taratang ginanang. Adamat sweldo nagtatrabaho mat. Ura nagpapaulit ka na kwada. Kapailan ni Manang isut imang biyag kada kita naganak kada kami. Kapag ko maparitan hak no nyaman ti pakaragsakan ni Alex di itad ko. Gabote patpatek ko isuna di mayan. Di ba? Hindi umawag ni Alex manong. Hello, sweetheart. Ana, kumusta na motor na? Mayat Sinalang ta. Paumat man ang paggasolina. Jay, di ba ang susweldo ka? Kung konstruksyon ka? Hamad na tuloy-tuloy. Gabatan no malpasen. Aumat ti iyayabda kanya. Nangarto, pangsusaram nga na motor. No, hanggang mapanagtrabaho. Kano, anda pa nagpasyara kita. O sarang siyempre. Naserbi ng organ na motor ko. Among ka ditunggal sa kayak, ti motor ko. Kasli sikat siya sa kayak. Ano? Kasli sikat siya sa kayak. Naman. So nga kaslakang kanayon ka nga dati din na. At pwede kito kong daweng, iparking ko ti sirok ti Algarrobo, kalpasan na sakay sa kayak. Dito ni Dina, I love you, Dina, kang ko na. Nagloko ka na. Katuan pag ipexakti, iliw ko kayo nga. Loko ka nga talaga. Sige nga, hindi pa uitang ka ti para gasolina. Sala, para gasolina. Ano pa nga, Rod? Para barakada. Siyempre, ang mudang ti sweetheart ko kinatati abroad. Siyempre makita takit, Alex, naraman naman yung dati ipapawid ni darling mo la. Kunada agad. Siyempre nakababayad mo nung sakpa gusto nila. Imagine, adat ta abroad ti girlfriend ko, kung ipatpatid ko una, siyempre, di ba? Kaya ramidan nyo kan. Kinagpagkatan nga ako nati, bla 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 bla. Tsaka limot ko na hanggang umininom, hanggang sisigarilyo. Amo, nadabasit inom ko sa agsigarilyo. Nagugwapo ak man sak nakasakay ti motorsiklo. Wow! Sa ko ibaga, siyak ni Alex. Boyfriend di na nga da Hong Kong. Oh. Wala nga. Siyak ti nagwapo, so siyak ti kinayat na. Oh, maraga. Siyempre, may dahi-dahi kan tumutin. May dahi-dahi awak, kaw na. Bata siyempre, nagguwapo na ito boyfriend ni Dina. Nagswerte ni Dina. Nagguwapo ito boyfriend ako na da, di ba? Kanaling pa yung agpaala. Wala da. Talagang, amom, nung nasehat ka, tipadong nga tao, ado digdi kaya mo. Naging timawag ni Manang Julie, Manong Nemi. Apay manen, Manang, apay manen. Di apay kasas tao. Gabat na matin maure nga tumawag ka, so sa akong timawag. Sa bakit ibagang apay manen, apay daw-dawatak. Daw-dawatak ka? No, sige nga na baga mga ni Tatang, ito ospital. Di baga mga undawatak, madamit. Hanga para kanyak, para kin Tatang. Alangan ba't nga sa mga tulungan ni Tatang, kada ito sa ospital. Pagbayad ti, wana, baygatang ti agas na. Dati bagbagang renovation ti balay. Awamat, sa ita, masakit ni Tatang hang kamangtad. Kinmangtad ka Abay ko mga saan? Among ba't ka awan ni maitad mo kahit? Kawa na. Nurab sa tagsawag, di ba umanat ti sweldo para kanyak? Sakit susuportaram na diyang Alex. Amin sa nga igatan na ti arak kada sigarilyo kat agapukin ka. Sana ilaslastog. Sabi ko nam ti kasta. Katuin. Among ba't ka pasamak iti boyfriend mo? Boyfriend mo nga sa dot. Mabisyo. Nga da jay motor nga ginatang mo para king kuana. Kit mangilublubon ti na duma babae. Manang,
Diyan kaya dapat padagsem ti boyfriend ko. Saan ko padpadagsen ti boyfriend mo? Kapadag pa beso. Bayam. Bayam. Dadanto gundahoy kita ko. Malipatak ba't ngamin ka? Picturing ka di video idakat. Nga nga lumabas na dito eh. Nga kasta o nga dumad sa bali nga babae nga mga kumay kayat-kit king kuwanan no. Nakalubon no. Naipata. Sisapo yan. Saan nga marami data ni Alex? Iba't patignak ni Alex. Bahala ka. Nga ba nang ipahuitak nga roti para kinitantang manunemi. Ay kang tsak matawagan ni Alex. Apa nga ta? Punong samat. Ganda sa bali nga raramidan na ito nga Alex ni. Nasurukon nga inam nga bulang na adak dito eh. Kasi lisuman tilat papapanan ti kwarta. Di ko ang timawag. Hello, Alex, magbat itimawag ka. Ay, ang taon na, bye-bye agad. Alis to malubat na ti cellphone ko. So nga sana ka makatawag kang kata. Nene, awanin eh. Hello? Klokon? Malublubat ka nun sa cellphone na? So nga sana ka makatawag? Alis to ka nun malubat? Bumulot din natin sa baling ng cellphone. Bimulot sa nga ang peso. Gayam kumat na ito, baka iso ito eh. Ni Jerwin. Barkada na. Hello, Jerwin. Ni Alex ito eh. Ay, Alex, apay. Di ako nakarutin. So, anak makataw-tawag nga sweetheart. Kapag tama din sa cellphone ko. Tsaka mo, naregrig ko kami nili. Naregrig ko. So, kasi di mo tinaperdin. So, nga, binunod ko na ito ko. Cellphone ni Jerwin, tap no, makasarita ka. Tap na may pakamok, no, apeng saan ka matawag-tawagan. Sorry, Di ko matanggat pa rin cellphone mo. Pangalakang ortigatan ko. Ngayon sana kapagpagatanggang ka man, yung pakaamok lang, nga saan ka matawtawagan, gabot ang madidi cellphone ko. Kaya tawagan na, siyempre, dinak matawagan na, tamadi nga ron. Manot cellphone. Hindi na pimbinas na gumanang ka tatay pawit mo. Napimbinas sa cellphone dito. Di mo kayat. Okay lang. Namukbat kat nga ato mang patpadagas kanya. Sige nga Rodan. Bye. Hello? Hello, Alex? Dial ko manong name. Si messenger ni Jerwin. Greering. Ni Jerwin ang sumungbat. Di man, Alex, please. Alex ka na. Alex! Awa na yun. Nandiyan ka. Na? Awa ni Sunan? Isensinas na mo ti. Agwing-wing met. Iba ka man. Yes, nagmuking kuha na. Itad muking kuha na sa cellphone. Please. Hello, Alex? Hello. Ang kamat piligitan kahit baha mo, lipatan mo. Baam na ko mga medyo aktigatan ko cellphone dito eh. Aman, sige may naglakalsok lang pa kayo. Ikatangan ka dito eh. Tsaka ipawit ko. Ha? Kaya papayo ka Diyan kahit nga, anda pagririanta. Okay ba? Baka no, may dandanon kayong ka matitararamidek, baka mamati ka mat. Nagmamati ka takwada. Sikat pa check. Igaman, sweetheart. Sige nga rin. Orayak, Thank you, I love you. I love you, Alex. I miss you. Tinumpal ko marunong. Nang ipawitak para kinitantang, sak nang ipawin, nagimatang marunong, iti cellphone, nagdakkel pa, iti freak na, panakaipawit na marunong. Yung sumat ko hayat na. Aging ka naawat na nga tanag at iso din naramat na. Hello, sweetheart. Nagpindas nga cellphone dito. Ora oras ka tawagan ka itan. Ora isulat ubrak. Timang tawag kang ka. Anong sulat ubram? Tadala ka nga di kagtrabaho. Pasaray matagpasada akti tricycle. Every other day. Siya ito no, hanak man yung nagpasada. Kaya nagjujuray taklataw. Ito pagwapo. Sa ako'y baga, yes!
Siya ni Alex, boyfriend ni Dina nga da Hong Kong. Gwapo. Pati sa cellphone ko. Wow! Cellphone. And regalo ti sweetheart ko. Oh, mapal kayo. Umapal na duman na. Nagkasat ka, Alex. Ta nakadarling ka tikas kinidina ka nakasasiya at kadungdungin ka. Wala. Basta ati sweetheart ko na ka. Awang ka dimot lang sa baling ararakopem. Ag-agkam. Pamang ka dito sa baling ang pangususaram no ipawid ang ati kwarta. Owan, para laing kanya. Hindi barkadak siyempre. Ang buda nga girlfriend ka. Para manag madida, nalikat mo nagpaida, Mahmed. Sige nga, sweetheart. Pero kaya man yung trabaho. Thank you, Thank you. Aging ka manon name nga idulo ka tak ti cellphone ko iti messenger ko the message ni Manang Julie. Picture ni Alex. At nakibkibinan ng babae. Sumaruno. Naglugad. Limubon ti babae. Kimayat ka. Kin video. Deji video manong nimi. Sakbay gab nga limugan dito motorsiklo kat nagbinisito da. Naglips to lips da. Sa inpas-pasurot. Pinasurutan ni Manang Julie ng video aging gana kadayo. Stubad kayong tararamid ang tigago nga, Alex. Nagsangsangit ako ano na yun. Naging nga timawag ni Manang Julie. Hello, Dina. Di ka ng toto? Manang, amok ka nabuyam, nabuyam. Insend ko ang picture, kan video, han? Pudno rin dyan. Kasi lang natana pa nga ilabas dito yung balay. Nga isardeng na, di motor, sa dadumsaag, sa dantok picture-picture, sa dantok agin narakop nga ginagek. Kasi lang tayo umay da pabuya, iranta. Siguro, oran niya ngamin itibagbaga hanggang mamati, di ba? Baka pagpambar na nga, baka adot mang pagpadagas kanya ka, kat mamati ka, kuna na. Anak na mamati, sikat patsi ko na mayat, siguro. Iso ka na tarid gumay mong pagpabuya. Gusto bang ipapayam ti amin nga kwartam? Ti Karim. Nagbasit pati indad mo. Nga may gatang ti agas ni tatang. Sakti nagututang, nagrimremedyo. Dati renovation ti balay. At dantun makatawon mo dita, o pakakitaan. Kada kami, dito yung balay. Nga at pakakitaan iti boyfriend mo. At kabarbaro, ilaslasnog na nga cellphone, nga nagkapo ka na mismod ta, nga ginatang mo sa mo yung pawit. Paonay ka matin. Saan kami namang namnamaking ka? No saan nga marunubit, balay, bahala ka. Sige, bye. Gura ka manang, gura ka. Bye. Abay? Mabaling nga maala nga tuwalan di kuha cellphone number ni Kapitan o rita makontak ko na dyan mamok dyan ng ngalaan na dyan motor niyatakan mo sa win paipulang ko dito te motor saan mo na kayat ni Alex namanik na kakon nga talaga nakuwartak lang ti kamkamkaman na. Talaga met. No, apay met ngamin. Apay ngamin. Nga ni Alex, nga saan nga ni Arnel. Sige manang. Tumpanan di baka. Tapatiliw ko. Dahil nga Alex. Anong pagbasol na? Ha na? No, di na kahit ni subli. Ipandita ti motor. Di ori pa di cellphone. Nga baamlatan di cellphone.
Basta di motor, importante di motor. Gapot na inagan kanyak di motor. Manong nemi nagpatulong ak iti kapitan ti barangay mi. Kinontak ko manong nemi ti amamok nga isot din nangiruwaran ni Alex ti motorsiklo. Pinag-coordinate ko ida manong nemi ket na aramid dati amin. Hindi ko han tumawag kanyak manong nemi ni Alex. Hello? Abi kasi dinaramid mo? Dinaramid kanya. At dapay kapitan, at dapay polis. Kat ipinarsada nga inaala kanyak. Ti orak ken CR ti motor, sa dala ti toolbag, sa dala ti motor. Gabutan na inagan kanya. Kukak data. Indragalong kanyak sang gari. Awantan, Alex. Agbabawi ak nuwapi nga sikat inaklod ko. Tamamati ka kadika nagdi pamadpadakas na kanyak. Saan na pamadpadakas do dikit po no? Mamati akitan. Nagbidutak nga sikat pinili. Apay ngamin. Apay nga sika. Nagbidutak. Di na please. Agbalbaliw ako, please. Saan ako nag-chichiks? Oh, kitam, maanukot mo itan. Basta, sublikan niya ti motor. Awan dun sa baling ilubong ko. Magtsak dumang ilublubuhon ti babae. Pasad karak. Gumatang ta ti franchise ta. Iso ti pasadak. Oreta na, mainagan mat kang kamin. Agbalbaliw ako. Please. Ngem saan kon ngem pangag manong. Saan kon ngem pangag kapot tapat check nga nagbidutak nga ng pili kang kuwan. Apay ngamin nga iso. Nakaado nga apay ngamin. Agangga manong naming awanin tinaramidan na kat na istak ti motorsiklo manong naming jabalay. Inasaritak ni Manang Julie agipaw itakon para tin renovation. Okay, nasayat na kasta. Tanalawlawagan ti panurot mo. Tamno di masayang ti mambanog mo nita Hong Kong. Ay na nakasaysayang. Huwag narot manang. Sige siya kung di makamon, sino di kita alaik nga mang trabaho iti balay. Di kita nalalaing. Kas kumakin ni Arnel. Ni Arnel? Naling ti construction ni Arnel. Isot kasaritak. Isot mga ramin ti plano. Isot pa yun ti pangitalkak. Naling na yay. Amunot na pintas. Amunot na siyat. Sigar manan. Italakon kang ka ti pa nakarenovate ti balay. Bareng na malpaston. Kaya nagbakasyon ak tumaten. Ano nga taon na ya? 2 taon eh. Kaya mabeg to malpasin Ang bali. Idyo inadalat tatako. Tanong sumang pagkatak to, isun tumaten ti pa naka-blessing na. Padayata ito, kasjay. Sige nga rad. Babaan mo na dyan Alex. Baka alukoy na ka manin. Hamol patpatsin na dyan. Aping amin Nga iso. Saan nga ti mo tawag pa ni Alex manong nami awanin ti disturbo ket mapan amin kani manang dagiti kwarta mangibati akman ta para kanyak manong. No pagbagiso manong nami para katakwada ket ti panaka-kompleto nga panaka-renovate, panaka-finish ti balay aging ka nga mapintaan. Siyempre, no sumangpetak ket makitak to nga nakapimpinas ti balay mi katas ng Hong Kong. Nagamit ak nga roden kalpasan ti 2 nga tawen ko dito Hong Kong manong nami apagpagiso nga talaga nga nalpas. Pagiso manong nami nga siyempre esaganan dan di kiti padaya at dan ti pastor nga mang-bless karigit ti balay nga na-renovate kan mang-bless angkid daw iti pa nakabindisyon ming agendek iti dayta nga balay.
E di madaman ti pangan manunemi nakitak ni Arnel. Iti ayan di kiti lalaki manunemi mangmangan. Di masitekak. Arnel? Ay! Di na. Nakalalaing kagayam? Apay. Nagpintas ti naway am ti balay mi. Balay mo, balay yung arod eh. Siyempre, pinintas mo yata, balay yung harod. Balay tinapintas sa kaskeng ka. Kaya mo gayam nga, isa trabaho mo dito. Construction. Basta rin, ag-sub-sub kontrakak, no ka? At ang amin kasinsin ko nga, kontraktor. Di blood control project. Hanggang gobyerno. Diyak kaya kontrata di gobyerno. O rin no, ado ibagada na ko ang subcontract iti kalsada, panakakalsada ti ka. Diyak kaya. Subcontract ka na giti may pasadig nga private building. Masya. Kumusta kayo natin natin girlfriend, no? May isa lang di babae ng patpatik ko. Yung saan ang nakayat. Malinto nga, baliwatan to pagsalitaan na da. Kadi. Kito. Nagsubli ka pa'y? Nagsubliak pa'y? Baring no, maoray naktopay. Kaya't nangasawin manong name apay ngamin ani Alex, apay nga saan nga ni Arnel. Binaliwan ni Arnel, tinangaram kanya, sakbay nga nagsubliak sa di Hong Kong, manong name kit inaklon kut panagayat na. Isugayam trumbeng ni Arnel. Ni Arnel nga nagaget, ni Arnel nga nasingpet, ni Arnel nga pudno nga mangipatpateg kanya. Tanasan nak ko mangipatpateg, idi ko mapailang imbawing na tipuso na, iti sa bali nga babae. Siya gayam, tinururay na. Inururay na gayam, ngagsina kami kini Alex. Inururay na gayam, nga dakam tumitlaeng. Kakalpasante, duwapay nga tawen, manunemi, nga kaadak iti Hong Kong, pinagtipon mi ti kwartami, ket nakipatakdar kami ti bukod mi nga balay. At dandeta nga balay, idi agpurgod akon, ket nagkalay sa kami kini Arnel. Saan akon nga nagsubsuli, nagsibot na nagsasarunumet, dagiti, nga inyanak ko, dagiti talungan nak mi kini Arnel. Ni Alex, manong nemi, awan, baro pa'y laeng. Awan ti mayat ken kuha na. Nagseryoso, kabot ta talaga nga sado. Dete nga rod, ti pagkasalita ak, manong nemi, kat agyaman naglaunay, tilaing mo nga nang ibasa. At sabi ko nga, tadamat na ibating nga adal, libliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdagag, kanagbuya, more power to your program. Tingor agyaman nga pagayam mo. Dinang.